Part 2 na guys. Tari lang. Up. Kumara na. Yan Jungin, masakit. Bagyo Pablo masiguro to nung ito sa norte asa Nero Yeah. badla siyang to na ilang balay Opo. ano zero lagi siya na 44 mo na sila ka balay urot baglas at kaya daw ng karkado ni pagani kay tabang na siya sa insect nga kwan niya soki tangon ta kanya ito si budget natagata na lang Okay na independence. kaya po kaya so sa Pangasinan Raton rin sa no? Sa McLaren. McLaren ba? Dari kagi sa matanaw. Itong paglinog ito. Ano yaka yung balayo, yung OFW ba? Imbis na muli na siya, wala na lang muli. Padayo na lang po, magsugod na po. Niyang gasto, sobra milyon. Niya ka, magwapo na biya ka ng milyon, no? ano Ha? kaya na pagkabalay ka ano niya nakitindahan ba't na siya Ano, balay. Sobra milyon lang gasto kasi unang kaya uli-uli. Ano sa mo tapyo, ano kita mo uli na po? Linog ba? Hindi, grabe. So, tihay rin kitong linog kanina ba? naginom mo na kabantay mo Ang gamay. hindi pa pero lugay-lugay po nilingkod ko ba kayo Grabe po ito linog ba? Yaka, itong balay ba? dito ang sila Kung sa trabaho po siguro na boss, no? kaya Pagtrabaho sa balay. ano maligay ng ibang balay Kaya kung mayroon ka nga kuhan, nagtumpag tungkol sa linog. Ganong bikas balay, wala. oo diba Pareha naman tag lugar. dami Ay, tag nahugno ang yuta, waman. Tumba naman yung balay sa to pa. Sa pagtrabaho siguro na boss. trabaho lang No? Dagag kulang. Kulang sa kadakon sa bakal. substandard ba Kulang sa ang mixing sa mixing sa simento. Ano ba no? Ang dagan ang balas. mapakita ka mo ba bakit yun ang katrabaho ka mo lagi ka mag-assist eh kumanang yun na mga ba alam sa 3:1 lang ano Kwartahan ka, tuhog yung uba no? Diba na kwartahan din kayo, sige. Paghano ng simento. Kaya dako lang yung gasto. Ya, dako-dako pong bakal. oo hindi yun ka sa standard Yung nga pwede na yung kuhan, ano nga, unsay dako-dako gamay. Ako ni dako-dako yun yung gamay, oh. Kaya naman yung uban, pwede na ng gamay-gamay. Mapalot naman sa simento. ano ba yun kawayan ng butang Ano ba no? oo Yung naglinog, nagkaroon kami natawa lagi ka tulino mas bita man daw busog kuhan katong bitang mga bakal bitang kuhan. Kita mo ganun. Steel, strap, ato na. still ba Ano mga pandyan ba? Ano yung nauso pag dinog na no? Dili na kay simento. Katong mga lingin bitaw, nga kuhan. Ikusog ang bakal ba pag linog. Kato di nga mong di katong partner rin lang ako katong di tulugan dito sa resort Ah, simento ang pikas ang division sin ah. sabot lagi katulong Ataw ka to linog. Pila tagalinog na to di upat. Ano dagang dagang puros kusog. Tagalinog to. Ang punugan Number 1 to tsunami. ang panto Mamo tay primero no to tsunami.
Diyan. Pero mo kuno mas baboy. Awag kita gi-repair na ko to. Wa kay lansag, ako lang gibat-bata ka lang pre. Ano linog dito wag inulsa, naganana lang. Oh. Anto naabot og ikaw pat ko linog, wag gyud siya natumba, nagsige lang ganana, ito tanawa lagi. Kini nga tong dipuyan tanaw nagbahiring. Kasi karon damage yun ito semento naman gyud. Pero kanto wag gyud ray. Kaya mo ade sa likod do katong buhatan ng boarding house. Kaloyan man pud ni kungkuhan lang siya. Inat-inat, Ayo. inat. Kay itong pagkapandayan na hindi naman ako kung kailam na ko. Sabi ko, di ko na yun ni Sir Rick niya. Kung preparasyon nilang siya, medyo mabalag mabaga-baga. Nalagagag ko, preparasyon niya sa for second floor. Isa to palig-on, dyan kayo sa subos. Kaya magpreparasyon pa man, di. Sa kanya, ato na ikundaan nga, dagko ang bakal. Medyo madakaan lagi ta, kaya dako mong gamit niya. Nalalom kaya yung gikon nga pundasyon. Bangag yun ba, dako kayong bangag. Buhos yun ba nga. Mas yan. Nakaluyan ko taon nga, nakuhan lang taon siya. Padanay mong nakulong, nakaluyan mo ko na, kanang crack lang. O dili yung crack nga taon dyan, likit niya nga. Man. Kan lang dyan, damay rin siya kayo ba? Rasian kita sa kuan. Luna? Luna ba na? Ano po? Atong dito sa Bataan, Aurora, kapag mahuban, dagko kay siminto dito, dagko kay ba? Tanaw lagi nimo bag wapo kay pagkuan ba kay sitting kay. Wapo kayo. Oo, paglinog bugno kada no. Oo ba? Ano po? Ah. Maglinog ana pas mga manghimay semento na 4 man ang gipanan sa semento no. Oo. Ano na size. Nangidag ko. Dali na po pag ano to maglinog. Taga ano ko pan. Hindi matuto mga Kung di mo daghan og simento, dako-dako yung budget. anak gyud. No? Kung imuha gyud para lingkon gyud anak mo yung diragan mo. Ay, mahingon mo. Oh. Pakyawan gani ay Sa isa ka kuhan, kasako pinay magamit ani kung kasako tulo ka sakong simento. kana paano gina siya class A man gina siya na kuan Sa isa ka kuhan ba no, miksa no? Isa ka, kasako kaya mabangon 5 manggod 1:5 mo lagi budget lagi pod. ikaw yung punahagin kwarta Eh, siguro ngayon mo gyud ang panday, kabalo mo gyud ang panday. oh, Pag yung panday nga, kaning kuhan boss, ligoon mo gyud ning isa ka simento. Kung na kay budget, duha ah. Yung medyo bugat yun, tulo. Kana papig simento ng tulo ba no? Sa mixing, isa ka mixingan. Sige ka, deliver ka rin niya, gamay. Sigara na naug second floor, gani mo. Medyo bugat yung. Pero dili lang, manira. Pero kung ano, di mo lito ang gano'n, wapod kayo, pag gamay rin yung damage. Sa pagtrabaho po siguro, no? Katong panday nga, kung musupak ko pa nga, grabe ko ninipi. Kung kayo ni Boss, luag, lasaw raman eh. Tumagi gamay. Gamay sa binto. Hercules rin no? oh ah ah
Sa bulan, Pasko na. Sugod na. September. Sugod No? na. Sugod na. Tigo mo na puntaan eh. Ipo na po ng mga pan ba? Tigo mo na puntaan eh. Ang mga bata. Bali, arabos na, na Pasko na mapubos. Lagi. Tigo mo na mga bata eh. Dahil mo yung mga apo kayo. Cellphone din sila sa December. Ang isa tablet. Yung mahal mga tablet eh. Ito na mag cellphone ko ba na. Sige, ato lang na ibayo. Ang tablet mga kita ko. Oo. Gastor mo kang gastor. Ano ginagay ko tablet to, dugay-dugay na gini, magkita pa ni sa, magkumpa na, ano eh. Manta kita ni. Anahan mo nila natin ko. Ay, magpagita, basta na ah. Kansiyahan na pa sila kanunay. Kapit na mga puno ng kansiyahan. Ang magulang siya, ikalat-tweet, magbahay naging cellphone, ano yung kapit ang puno ng siya. Ikalat-tweet, December. Ano ka na masuglan yung puno? Sa December, daghang sale, Oo. kaya daghang mga kalaban. Kanigod. Ang promo yun na sila. Sige ka mag-promo, ang bigas promo. Oo. Kansi kayo. Sabay juga. Oo. Kansi kayo. Gano'n nga nangutang na ng cellphone. Nauna na kung di. Lukasan mo, hindi kakas eh. Oo yan. Wala to ni mo, kakwarta ka. Oh. Kung sa pa Magamit mo gyapon. Kuha mo kwarta. mura man Japon, no? Gani, nagdi ko ang anak ko sa cellphone eh. Mabitaw na motor, dili makamotor o dili mo tangon. Yung mo tayo ikas. Di ato juga sa installment. Yan, nakay pangkas ng 80. Bisa 60, lisod kay 60 ay, no? So, ayun. May natanda ko kung puro day. Lagi niya, wa. Diba, yan, paray na ako nga dito patada. Kitang pobre, wa kita padong kita sa utang. Nara kita sa installment PC sa Installment yung labas. Yun na, nagkorta-kortahan ka may kas. Yung lisod man na. pagkaon na nila mag-isod. Bugos na Pero yung pating mahala na sa bugas ron. Gahapon, nagpalit ko, boss. Pila, Kuha ko hilo. pila. 5-2. Kuha ko hilo. Kung saan ka nang buwan? 50 ang uban nga dili kuha ko. 50, 51, 48, 47. Pero dili sa mot kunin kuha ko pati mamahala. Kuha ko hilo ba? Dito nga malagikan. Bitam na no. Yung kailangan mo ko. Ato, balik ko pa ito nga. Ngito tagini ko eh. Di ba ni barato mo to? Oo, gani. Di ba pa ni saka no? Nagbot mo itong 30 kapit. Kuhaan nga. Balik ko pa ito nga. Palitang inwag. Ah, grabe tong NFA bro. Mahal na juga yung kuha na to boss no? 20 city. Ato ka palit dito sa inip yung liga. Social yun. Wala ikuhan. Dili ba ho? Grabe. Ah, Palit di na na lang mo sa ukula kung ano, sinipilain daw. wala, anong i-pure ni mo. Mga palit, kung may ka ng 160. Kaya para malo-halo. O haluan. Apil po may glinya to boss ba? Palit yung tulog ka, 5 ka kilong kinipit. Ka, karon bahala kay inipiha ka eh. Di mabawi, mapudilikaon ko ni mo. Lagi. Ang kita mo ginatong nila, ang lamay nga kuhan. Lami ko sahay, dili ko nga. Mapay sudan, yung kanon, mapay klaro, asan mo, hindi karon. Kahapon lagi, kung kanon ko, uy, 52. Kanto mo ba? Kanto, pagpamimugikan nila, palit ang bugas na ang bigas. Oh. Malay. Diyan kayo sa bugasan ng bayan. 40 size pa to. Niya ang B160. Natawa ko sa driver ko sa pinikap sa playa kay sa akin barato diri. Matay gahapon pa yung palit nito sa playa. 2 ka kilo tagaan na ko 100. Ugay mo kinuha tag sukli mo tong na siya nga. Sukli na ko dai. Sa tag 50 naman nila, tag 50 naman ni sir. Ha?
Pwede sige malaga si Gwinta na. Agay. Ah. Ah. Agay. Kamay. Sa mo, tarong Davao. Ah. Umot lang ako. Umot bukid ako. Ang bitaw ganina na baklay ko, nahala na sila. Asa din sa kinan ko na ako sa kinan. Nabaklay lang ko kaya di na makaya ang gasolina. Kambugas, kahon samot na. Mo. Umot pila na O bitaw nga nagbaklay gani ko no, may nalang makatipid. Umot pila na itubo ka naghapon. Sa Gasolina, sobrang piso siguro. 5.8 pa man yung gasolina nun. Kabayit pa. Ay, 5.8. Dili sa, kung ba, palengke, 5.8. Kanang dia sa Discount dos. nakatang dia sa kuan yung sulod ni Mas Kanang city, Oh. 5.8 raman sila. Pero, nampot ka tapusan. Yang upan, tag 68. Wala lagi. 65. Sige, kaya. Bintang ito paguli na mo sa dito sa Margosan, dito Metro Bill. 65 pa dito. Ang barato man na sa city. Wala lang ang Matang post mo na din. discount. Gawin na lang. Depende ko sa tagiya. Gamay na lang ganito mo. Pilagay ka buo. Ewan ko gamay, gamay na. Pilagay ka buo. Lagi mga discount. Uy, ito ang red na sulupin. Dira. Patuyang man. Patuyang man sila. Ah, Patuyang. Wala ka nila din. saan po na din? Ibalik ng uban. Ay, binuang ni mo din. Isara. Ito ro gani. Say. Ah, Pepe. Kalau connecting. Ah, connecting. Lu kasi nagdula si Kuan mo, no? Nagdula. Kasi, dali. Amen. Naka-online siya lagi. Naka-online lagi si Kuan. Si? Ito ba? Sawag dyan. Princess? O, puta na rin kasi nag-online ba siya. Baguro to siya nag-inkuan. Dula. Oh. Ina, nag-online ka, ina, naka-online ka na. Testingin na. Ina na siya, ina, naka-online ka, ina. Tulog. Agay. Oh. Ah. Kapit na po, regaluhay na po. Kalimtan siyang away. Liwag ay. Kasi tigom na pala kong asawa. Sige, tigom. Kahilig mo na mga hatag. Oo.
Nga puti nagana tagaanan. Mga parente. Kakuan pa na sa mga tag December 24. Pang Christmas party ba? Oo. Tanan pag umanggo na regalo palitan. Awas na po ning Christmas light. May nagkaroon solar. Ah, Solar na Christmas light. talo. Oo. May gasto ba? Maalag kan Yung mahal man, tapos yung kape ng kuwan, na solar. solar. Pero wala kurente. Ano yung mo sa kuwan? Basta ng kuwan. Nag-tip medyo sa gawas, sugad na sa sulod. Kagabi, ano? Plano lagi kung mapalit og kuan, mahal man gud. Dati ano bitang murag pang buntagay ban suga. Oo. Mutana ko dito sa katag 600 ay Ay, kasi. katong lingin ba? Oo. Sa kanin sir o pang buntag. Lin- lin- 600 ni siya pero makakuan jud ka, makalis jud ka. Hindi ka na ano man ang pusukan. Kuan man solar. Galainan man kung kung balay way suga sa sawas. Oo. Sobra na pud kangit-ngit ba? So, mga kay, Mamang gutong hayag kay prad ang kawatan di maglisod. mga kay na may solar ang silingan. Doon sa gilid sa mga. Pabor tayo. Kasi kwartang pamasahe pa daw dire. Saan naman? Kailangan mo naman. Tagaan daw ko ng 50, mato ko dito 50 pesos. Bayad daw. Ay, tay. Ano sa? Nagtag 50,000. Ano eh? May 50 pesos man. Nila ng aeroplano, Ismail. Tay, Ismail Kapin. bugas to taga-plano niya imong ihatag 50 pesos patay. Saan ni sir? Isa pagtagaan ko ng pang aeroplano, lugi gyapon kaya nga ko ang pag-abot dito. Check-in pagka dito. Check-in ba ta niya? Kaon pa na to. Kulang. 10,000. Ya, buka pag may mo ato. Liha eh. Para pa sa tuyunan kung pangkanong pamasahe dyan. Maliyunan lang yun ako sa ba.
Boss, bangon ka. Hinay lang. Ayaw na rin. Sige, ina. Ay, pagbasaran ha? Adik yun. Nakaroon ng gugma, di sila maligo. Sabi ko, pag-ligo medyo hirap sa pag-ligo. Gani nga, paglain akong lawas, away ligo ayo eh. No. Hindi rin nagsakit ka. Araw na. Ay lang, pag soft drinks kape. Tawag. Hindi ako naiinom. Ilan na kayo mo? 65 na ko eh. 65. Ay, layo pa rin ko gamay, no? Layo pa ba? Bahan man ko, 50. Ah, minta. Naghan pa rin matabangan, no? Tagal ko eh. Mag-senior ka sa pinta. Disiplina lang yan. No, yun. Yan na pwede. Di na kumangot kami. Dali, magdulat ta. Dali. Isa man akong dulaon. Mag-abriyo ni Unya. Abriyo ni Unya. Ayaw, ayaw, ayaw. Ay, ako adon ito. Ayaw ba? Imuhang ni o. Ay, kukuha na. Na, tara. Bing! Bing! May sakit yun. Okay na sir, mamay na ka. Jesus, may maayon na. May just checking pants jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.